Okay. Ilaw, bin. Okay, then let's connect. Kaya yan 1 minute ha. Yung nga lang kasi medyo mapalit na mas na down payment ka. Yung problema ako doon sa bills payment eh. Okay na ako sa ID, sa payslip, sa bills payment na lang. Ano ba? Ben? Oo. Hindi, tatanong natin kung kailangan pa ng ano. Kaya nga eh. Siya ba ikaw ba pupunta doon? Gusto mo sa Bus. Ako eh. Ang buto na kasi ako. Nagugutom na kasi ako. Itanong ko na lang. At night, Buti may standard pa naman.